So hi guys! Welcome back to my YouTube channel, the Upaw na Bayot channel. So hi! Pakpak! Ding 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 ding. So nandito po ako ngayon, kasama ko si Moy Moy, pero si Moy Moy ay nasa ubos. May kinuha siya at may inakaso siya doon guys. So for today's video ay naghahanap kami ng mangga. Pero iba yung nahanap namin. Char. So, i-update namin kayo later. So, walang trabaho guys. Walang pasok, ilang buy. So, ito lang. Nag-chill-chill, lakad-lakad, vlog-vlog. So, grab the opportunity guys. Baka next day ay mabisi-busy na kami at hindi na kami makapag-vlog. So, that's will be all. Thank you. So, I hope tapusin nyo tong video ko and please watch my intro. So diba guys, nanangka namin ni Moy Moy guys for updates. Monday karon guys, Lunes guys. So kami ni Moy Moy guys, wala kami nagtrabaho ulang buys guys kay nagduha-duha mini buys guys nga kanang hawak na ba mi or mabalik kay bayot nga yung buys bayot story bayot kay gibot ka ni ay gidungagan nila ang sildo pero gidungagan nilang oras. Oo guys, so mao to guys among sildo guys kay 2:30 tas giplasan mig 20 to 50 na siya. Then ang oras nating pangulit na mga itong una so wala pa nag-plus og sweldo is alas 2:30. So nag-plus naman siya guys. So mangulit mi alas 3 na. So gansi pag kami guys kaya mamaklarab mi ni Moy Moy guys and then magabinan jud mi guys no tas perti jud layo guys di ba kabantay man sa samang mga previous nga video. So puti jud layo akong bahay. So manamang eskwelahan da guys. Guys ako sa Zoom ha. Manamang elementary school. So yung mga barangay New Eden guys, o diba? Naami ka lang sa babaw sa New Eden guys. So, nangingita magmilang ka ni Moy Moy guys. Oy, so murag. Ha? Siya lagi siya mag-vlog. So, overlooking kayo. Ang kuan ba? Ang balay. Ganyan. So, nagplano mi ni Moy Moy nga mo balik sa mong daan nga amo nga sigara. Char. So dili na sibay sa mong amo karon guys no. So ugma mangguna mi kanggara jud mi mangguna guys. Pero ambot na we need to clarifying the movement. Movement sana quick. So wala pa mi nakita nga nang guys no. So mag fast forward lang siguro ko guys. So hi guys. So wala man ang tag-iya guys. So kaon na mo ning saging guys. Oh ano guys. Dagko kay siya guys. Amo tong bunga. Amo to. O kana guys. Ha? Kahoy ba? So bira-bira na mo ni Moy Moy. Ay guys. Ano ang kayo? Dili ka kakat ang gayo. Dili na. Wait, iya. Ala bibit lang bi kana no. Yung mo ko nahadlok guys pero so mangita sa kahoy si Moy Moy guys no. So atong i-adto ka Moy Moy ang camera guys. Atong i-adto ka Moy Moy ang camera para siya ang mahimong bida ning video. Gidislak-dislak na ni Moy Moy ang maong salarin ay ang maong suspect sa pagpatay aning mga butanga guys. So kung dili amo pero So pasensya na sa tag-iyang galangalangay kay kuan jud ni Moy Moy ang saging nga hinog guys. So paalala lang po na huwag gayahin ang ginagawa ni Moy Moy kasi ito po ay masama at labag sa batas ng konsiho. So, yan lang po ang balita ngayon dito. Balik sa iyo, wawa. So, hindi pa, so mga kababayan, Jessica Soho, hindi pa talaga siya na patay-patay ang saging. So mangingita pa si Moy Moy ng malaki-laki na bakal. O, yung pampatay ng ano guys. So, para talaga makuha itong malaking saging guys, diba? So hindi naman siya marami, kinain na nga siya ng mga langgam guys. So nakita namin guys, huwag vlog na nangita ng mangga, pero wala kang huy bayot. Wala ka patay bayot, dapat dili siya lalom. Ay, bet ka bayot. Dapat dyan ka magpatay bayot para ano siya bayot. So, ako lang magbira-biran no.
So, B, wait lang, B. So dito magdusplak oy. Wait lang, ako sa unbayad. Sige. If I over, char. Ang pangutana, makuha ba ta? Ayos, uy. Hala, bong. Hala. We need siya standby yun. Kunin ka. Wait lang guys ha, kay murag. Need siya og standby yun. So, ba't ka nga siya og stand? Kung ano ang hinihingi, ibibigay natin guys. Sorry lang. So baka, wait lang, baka makatulong pa ako dyan mo. So, ayan na. Ayan na nga guys. So yung tandugin guys, baka maano yung, hi! Ako. Ha? Hala. Bisod ka siya ko. Okay na ako guys, okay pa guys. Okay pa ito guys. My last one pa guys. Hala ayat. Wait lang. Sige lang. Wait lang ang camera. Sige Sige, ikaw mo, sige. O yan na si Moy Moy guys. So, Oh my God. kasalanan niya talaga yan guys. O yan guys. O, ito guys. O diba? So, yan Wala ako. gili siya daot. Dili lagi na bayot. Trust me bayot. Oh, so, sige Dabi. Ipakita. Dabi. Oh, ito kaganda ng saging. Oh my God! Akali sa daot. Bukan na. Ano, Dabi? Dabi? Ito pa din. Para ko. Dabi, bayot. Salamat bayot. Ya. Nagpapul. Amin lang ito may be. Be. Ano na siya nakakatang kadurot na. Hala. So, May mga pala-palaan tayo guys. oh, di ba? So, sorry sa may-ari ng saging kasi naunahan ka namin. So, wag naman sanang magalit guys kasi ito pa sobra na tira-tira ng ano ng guys. Ako na lang kuha niyan. Ayan. Pwede lang ng dahon. Mamansa naman. Sige. Kasi ito pa tira-tira ng langgam guys. So, kukunin ko ito guys. Lamit yung Hala. Ano, hindi siya ano guys, hindi siya dabok. Ay, daot guys wala. Sorry. Hala. Ay, ito eh. Sige. Dami na. Tabang ba? Ano naman? Ay na. Uy, namulba. Uy. So, sorry sa may-ari talaga. Oh my God. So, ano ito? Uy, kinira. Kinira eh. Lahat ba tayo? Basig, mapunsin siya po tani. Uy. Hala, hi Cole. Ano to? Ba't kinira ba yun? Mura ko nakaladot siya. Okay, amo ha. O, sa may-ari nitong saging na to, huwag kang magalit sa amin kasi hala, dubok ay ka ng bugtok. So, ang nakuha namin guys is ano na siya, oh, mga tira na siya ng langgam ha, okay? Kaya, chill ka lang dyan. Huwag kang magalit sa amin, baka magalit ka sa amin ha. Daot oy. Be? Ang sakto na ako kuha daot. Ang ako, okay na pa bayot. Sato na na. So, wag na yung bayot, kinira bayot kaya medyo, Matakot na. yeah, so, Ang daot yun siya. ang point namin dito guys is mangga, pero si Moy Moy ay may nakita saging, so, sayang naman iiwanan namin guys, baka maubos ng langgam. Ay, luagon sila ating Melissa. May pamahay. Sige. Kasi dito ng Melissa. Bigyan na nang amo sa isa. Yeah. Ngayon aus na dagat. Ang nakuha ko guys ay hindi siya daot guys. Ba't na bayot eh, mga ba't mahilaw. Lug na ba ito? Ano wala mo guys? So, Lord, halo ka masih masapnan ba no? Dalo siya sa saging. Daot na. Lai pamana mo ba? Mana iya ba si balaba. Kinsay nagkuha sa akong saging dito? Ako. Bakit? Bakit? Huwag kang balik dyan kasi yung nakuha namin tira-tira ng ano ng langgam. Kinuha lang namin yun baka maubos, manila makain kami. O ganun lang dai. Huwag kayong magalit, huwag kayong kabahan. Diyos ko. So back muna na kaming mangga guys. Tsaka mangga talaga ito guys. So hindi siya ma-deny na mangga to siya guys. Kaya pupuntahan na ni Moy Moy at saka siya yung magsaka guys kay baka malaglag ako guys at baka mapiangan ako guys at baka magalit si mama kasi malaki ang itlog ko guys. Char joke. So si Moy Moy lang magsaka guys kasi maliit naman siya guys. So mangga ito aming pinuntahan ha. Mangga yan. Mangga. So dito tayo mag-vlog sa Kahit paano. ay makakatkat pa rin ng mangga. Kasi guys, sa amin, dito sa Bukidnon, yung Eden Pangantukan,
tingmangga na talaga sa amin guys. So kaya nagpunta kami dito guys. Oh, ayan. Ayan si Moy Moy. Ay, si Moy Moy guys. Ay, mali itong intro natin guys. Baka doon tayo sa tikas guys. Dito guys. Kasi dito talaga si Moy Moy haman. Oh, B. Kita nakuko siya guys. Oh my god, nara. Di ba bayot? Guys. Nandito na ako sa pinakalalom guys. Oh. Sorry sa amo kasi ngailangan kasi kayog uy. Alam niyo naman na may mga kawatan dito. Dito na ipahagbong sa akong yagbongan bayot. Sa akong gibat ngan. Yan si Moy Moy guys. Kung hindi siya ninyo nakita na sorry. Kasi yan na yan talaga guys. So nandito pala ako sa Kalibunan guys. No, so nandito ako sa lugar na kung saan na walang tao, walang ingay. Saka nakapag-vlog kami. So ang title ng vlog na ito ay Kawat for Today. Char joke. Kasi na tuwad-tuwad. Oh. Sabihin mong tuwad-tuwad na wag magtuwad-tuwad. Char lang. Ay, maghinay ka dyan bayot ha. Baka malaglag ka bayot. Baka ikaw ang malaglag. Ay! La! Ano ito nahagbong? Nahagbong bayot. Promise. Mara to? Ay. So, puntahan ko yung nahagbong guys. No? Baka malaki-laki. Ay, gamay siya oy. Gamay kayo siya. Nakita ko na guys pero gamay siya. So, balik tayo sa ating plaster guys. Kasi, may nakuha na kaming saging at mangga. So, aray. So, ha? Nara ay. Wala sila nga mangga guys. Kabayoon siya. Halaka. Oh my god. Narito niya yung kuha namin guys. Di bali ng maliit basta may. Ha? Tatay kabayot. Kambalasi. Naamot si Balasi. Malita kayo. Pati tani. Sino ba sila char? Ang alamigas yan guys. Nakita niyo pa siya guys. Diba? So hi guys. Aalis na kami. Turn over sa camera B. Saba. Plaster sa. So guys. Ay. Wait lang B. Moy. So guys. Aalis na kami ni Moy Moy. So let's go Moy Moy. Pupunta na kami ng United States, Korea. Nabara United States ang Korea guys. Naunsan taon ko oy. Sagdi lang diba at least nakapag joy travel tayo. Nante mangga wala pa bunga. Dili na kang balasi oy kang balaba na. Balasi na. Kini nga mangga kang balasi. Dahil. Ganga ko ay. Ito na. Let's go. Kini siya nga vlog guys is kawat for today. Kawat ni siya ha. Wait lang. Ang kawat style ni siya guys. Ay. Di ba? Kawat-kawat ni siya guys ha kasi ang laman ng video ko ay kawat talaga guys pero hindi naman siya kawat na totally masama guys kasi itong saging ay tira-tira lang siya ng ibon, diba? So sayang naman kasi kapag hindi namin siya kunin. Oo, sayang siya. So kaya kinuha namin siya guys. So okay din para mabusog din kami guys. So sorry kung balasa ka din iyahan mo. Kabalakan dyan. Yeah, say mo yung mga promote your vlog. Pag-promote si mong vlog. Pa-subscribe naman sa YouTube ko. Very buko lang name ko guys. Yeah. Please subscribe the YouTube channel of Moy Moy guys. Yes.
Kasi kami lang talaga ni Moy ang magkasama na permi. Charis. Yeah. So, This is my lang. kanina guys, dito kami guys. Kanina guys, nagbuha kami ng nangka guys. Walang hinog guys. So, dito kami ngayon guys. Nangka rin kayo. Oh. Ha? True. Nara ay. Nan. Hala, lamian nila oy. Ayan, ayun yung bagay sila ba. Magas. Tumigo. Magas sila. Wala, wala. Sa babaw. So, nandito na kami guys. Sa halaka mo naman sa kabayot. Bis na bis. Hala, lagi. Hala. Wait lang, kasi naman ako guys. So, babay muna guys. Bye-bye. So, yun na nga guys. So, nandito na ako sa tindahan ng friend ko guys. So, that will be all sa video ko ngayon. So, bye-bye. So, thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and comment to my YouTube channel. Napauna Bayo. Please subscribe. So, thank you for watching. I love you all. Peace, Mimi. Peace, Mimi. Peace, Mimi. I love you.